when you come back. Coverage tulad dyan. Pwede ka dyan dumaan para kung gusto mong maglakad malapit sa tubig. So, ito yung itsura ng hallway nila. And merong maraming mga arts. So, dyan, Palace Tower. Ayan, so mga rooms din dyan. Ayan, tapatin. So, iba't ibang klase guys. Merong Japanese na artwork. Merong Thailand. Yeah, mga Asian guys na artwork. Sabi ng asawa ko guys, generally Asian artwork. Like gano'n itong nakakatakot sa bench. Ganito yung itsura ng mga hallway nila. So, wala talaga nakakalitin na space. Actually, okay nga eh. Kasi nilagyan nila ng mga artwork, mga arts. Kaya hindi boring pag naglalakad ka lang dito. Kung gusto mong maglakad. Nandito yung Italian restaurant nila. Yan yung tawag, Noe Italian. Kumain kami dyan kagabi. Hindi pa sila open. And then, ito yung breakfast nila. Big Island breakfast. Canal, and then may dumadaan dyan na water taxi or parang boat siya. And then yan is siya, track siya ng tram. The Grand Staircase. Staircase guys. Ayan yung pag-staircase nila. And then, meron din sa kabila. Diyan, meron din. Ito yung view natin. From here. Ang ganda dito pa. Diyan.
Okay. Ayan na naman siya. Nagpakita na ng TikTok. Ay, isa pa guys. Natutulog. Oh. Ocean.